Busin ni Hannibal. Sarap! Mga kaaro, ang ating recipe ngayon ay lechon paksiw. Ang ating ingredients ay lechon baboy, asukal, asin, bitchin, Mang Tomas, suka, paminta, pork cubes, bawang, sibuyas, at dahon ng laurel. Lalagay na natin yung lechon baboy natin, mga kaaro. Lalagay po tayo ng asukal. 1, 2, 3, 4, 5. Lalagay tayong bitchin. Yung Mang Tomas. Suka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sibuyas, bawang, dahon ng laurel, paminta, nor cubes, asin. Lalagay tayo ng tubig, mga kaaro. 1, 2. Salang na natin yung lechon paksiw natin, mga kaaro. Mga kaaro, pagkalipas ng 15 minutes, yan na po yung lechon paksiw natin. Dadagdag tayo ng asukal. 1, 2, 3, 4. At suka. Kalipas ng 30 minutes, ito na po yung ating lechon paksiw. Palalaputin natin yung kanyang sabaw para mas malinamnam at masarap. Pagkalipas ng 45 minutes, yan na po yung ating lechon paksiw. Ready to serve. Kapatid, muli po, nandito na naman po tayo sa vlog ni Busin ni Hannibal kung saan po pakakainin niya po ang Racktech department po dito sa isang kumpanya po. Ito po siya inahanda niya po. Sir Bal, ano po ba yung inihanda niyo ngayong ulam, Sir Bal? Lechon paksiw. Wow, lechon paksiw. Ito yung ayaw na ayaw ko pero ganun pa man, mahirap kang tanggihan. Ito po yung mga kasama namin yan. Ito si engineer, ito yung segunda mayor, ito po yung pinaka-mayor. Yan, yung nakaitim. Yan, mayor po yan. Wala na, tapos na. Busy na lang kayo. Sarap niyan. Ayan po si Sir Pan. Grabe to. Trabaho hanggang gabi, tapos pagdating ng umaga may time pa para magluto. Para ipaghanda yung mga kasama sa trabaho. Ayan. Kainan po to, kainang malupitan po to. Yan o. Tama yung plus na yan. Mga karo, nandito tayo ngayon sa Racktech. Kasama natin si Master at si Engineer at si Paring Alan Yan o. at si Paring Joel. Yan po. Yan po yan. Kain tayo, mga karo. 2, 4, 5. Yan po, Voltis 5 po yan. Voltis 5. 5 po yan. Ayan ha. Kain. Ito lang may papayo ko sa inyo ha. Huwag niyong kalimutan, may tubig. Grabe. Mamaya ka na po ya. Oo. Grabe talaga to si Boss Alan. Nakita ko yung unang subo. Sinlaki ng ulo ng pusa.
Pinamasdan kita, Brad. Hindi ka lulusot sa akin. Ako may hawak ngayon ng camera. Sarap niyan. Makikita niyo po kung paano po sinangkap ni Sir Balyan kung paano niya niluto. At lutong-luto na yung lechon natin mga karo. Niluto pa rin natin sa 1 oras yung lechon paksiw para sobrang lambot at maglapot yung kanyang sabaw. Yan po. May mga technique na po tayong matututunan dito sa kusina ni Val kung paano pasarapin ang mas masarap pang klase ng timplada. Gagayahin namin to. Yun ano? Tingnan niyo naman po, no? Sino ba namang hindi gaganahan sa ganyang klase ng kainan? Sa dahon ng saging, sarap yan. Kumain ka na, pre. Ano po to, talagang surprise lang to. Bigla-bigla lang pupunta yan si Sir Val sa isang department. Saka niya sasabihin, kakain kayo. Pinakamasarap, alam niyo po ba ang pinakamasarap sa lahat na pagkain? Yung libre. Isipin ninyo. Di ba may sasarap pa ba ron? Wala na, syempre. Sarap na ng pagkakaluto, libre pa, saka pa. Naka-video ka pa. O, artistahin pa. Artistahin, no? Artistahin. Libre ka na, nabusog ka na, masarap pa. Baka hanapin naman yung mga puro libre. Yan ang pinakamasarap sa lahat, eh, libre. Ay, Kaya sana, Ako na po eh. ay, yun. takot ka ng takot. Ato si Yaw na. Ito ng DSW din. Hindi, ano yan, nangangampan niya yata pagka mayor to, bakit papakain eh. Mayor ba tayo takbuhin mo? Yang 5 na yan, yan po ang salarin. Tingnan niyo naman yung mga buto, di nalalangamin yan. Salamat sa followers ko at sa nagsusubscribe sa YouTube channel ko, Pasinaan ni Val. Salamat. Thank you. Sa susunod. Sarap. Sarap. Thank you. Pusin ni Hannibal. Sarap.